Yan sa mga ka-90s. Yan. Sa mga bagong lahat. Shoutout sa lahat ng mga spider vloggers dyan. Yan. So, huwag kalimutan mag-like, share, at saka subscribe sa ating channel, Spidey92. Yan. Samahan niyo ako ka-90s. Papaaraw tayo ngayon ng mga gagamba. Papaarawan ko sila ka-90s para tumigas yung mga katawan. Baka pala yung tuwa kong kita ka-90s. Amugal. Diba ka-90s? So may butas na siya ka-90s. Kaya pwede ko na siyang diretso nilagay ng pag-ano. Papaarawan natin sila ka-90s. Kailangan din kasi nila ng paaraw. Yan. Patigrihan. Kailangan din kasi nilang mapaarawan ka-90s. Yan. Ka-90s. So. Yan, so may butas na siya ka-90s, so pwedeng diretso natin ilagay yung paggamit ko ka-90s. So may butas na siya, yan. Maarawan na din. May isang rason ka-90s ba't natin sila pinapaarawan para masalo silang lumakas, tapos pag sa laban hindi agad sila na ka-90s. Napaarawan mo talaga yung mga gagamba. Pagkatapos kumain na naglalakad pangat talaga yung ka-90s. Yan ka-90s, oh. Yan yung mga gagamba. Marami sila. Yan. Yung ka-90s, oh. Naglalakad bango talaga ka-90s, oh. Pag iba talaga yung lakad, mabibigat yung lakad ng mga gagamba ka-90s, oh. Pag yan, oh. Pag napapaarawan sila, yan, naglalakad bango ka-90s, oh. Yan. Yung ka-90s. Ito yung mga gagamba ka-90s na pag sa derby, nilaban mo sa derby ka-90s, hindi talaga nananakbo. Yan, yung mga ganitong kulay ka-90s, yung paborito ko ito ka-90s. Ganyan yung lakad ka-90s, oh. Yan, lakad robot ka-90s. Yan. Medyo mahangin kasi ka-90s. Yan, mamula-mula yung paa ka-90s. Yan, oh. Lakad ba ako pa talaga?